Dito tayo sa Grumpy Joe. Kailangan grumpy tayo pagkakain tayo dito mga tol. Mapapagrumpy ka talaga kasi ang hirap ng parking eh. Ayan, oh. Parang may pila pa. Ayan o. Parang pila-pila pa yata. Baka may pila pa. Reservation ba? Ngayon mga tol, alam niyo na bakit tinawag na Grumpy Joe. Mapapagrumpy ka talaga kasi maghihintay ka pa, no? Masisira yung mood mo. Hindi naman siguro ganun ka. Pero siguro ganun. Grumpy yung mga naghihintay. Yung mga kumakain dito grumpy kasi naghihintay. Yun lang nga, kati nga eh. Ha? Sa grumpy. 8 minutes waiting time natin. 6:39 mga tol or 6:40 nag-order tayo. Parasan natin kung mabilis lang. Sorry sa flicker, no? 9 minutes and 28 dumating na yung ano to? Ben salad. Ben salad. Ito around 8 minutes. So yung bang ano na lang yan. Excited ah. Around 11 minutes dumating yung carbonara natin. 17 minutes mga tol dumating na yung mga burgers natin. Ito yung special. Hindi. Saan yung special? Ay, tatata mo. Special. Ay, teriyaki mo wala ka. Ito, yung bacon at yun yung cheeseburger. So, yan. 17 minutes. 21 minutes, dumating yung teriyaki chicken. So, within 21 minutes, dumating lahat ng ano namin. So, 30 minutes kasama na yung waiting. Na-serve yung pagkain. So, okay lang. Okay lang yan. Yun, moment of truth. Yung 30 minutes, tignan natin kung sulit ba yung paghihintay natin. Tignan natin yung kanilang tignan natin. Price. Price na madulaw. Patatas na patatas mga tol. Ano to, mashed potato or hindi? Ano mashed potato na? Kay Floyd. Sarap. Sarap ka ha. Tignan natin yung teriyaki chicken mga tol. Teriyaki chicken. Siguro 8 out of 10. Oo, 8 out of 10. Then, yung gulay, lagay mo muna dyan siya. Dito sa burger ako naman problema eh. Sobrang laki oh. Medyo dry. Medyo dry. I agree with Chick, medyo dry siya. Pero yung lasa, masarap naman pero parang
Walang something special. Siguro around 8.5 by 8.5 out of 10. Diba? Nothing special, no? Yung meat niya, sarap naman yung meat niya. Yung carbonara try natin, no? Yung pasta nila. Nice. Carbonara mga tol, ano? Around 8.5 over 10 din. Masarap naman, pero hindi yung tipong na wow factor. Ayos lang. Sabi ko sulit na rin yung paghihintay. Actually, parang habang tumatagal, no, sumasarap yung yung patty. Try mo. Sumo. Hindi, later na. Try mo? Bigay mo kasi kayong shake. Try ko rin yung salad. Dami, no? Ano? Dami mga tol. Check out na yan. Oo. Take out na daw yan, sabi ni Philip. Out siya mo na. Sa mga salad na natignan ko, ano lang siya? Ayos lang. Again, 8.5 out of 10. Ano pangalan nito? Bacon. Bacon. Bacon and... Bacon na yan. Chicken. Chicken. Sarap yung chicken, agree. Oh, sarap. Manahan itong gusto. Bukod ko ito. Yan pa tayo. Tingnan ko na. At saka yung potato niya masarap. Palit tayo. Dapat tayo. Saka na lang palit tayo. Sige. Palit tayo. Nice yung ano niya, nice itong drinks ni Shake. Dapat tayo dahil. Tayo na. Dapat tayo. 3 mashed potato sa akin price. Sige. Yung coffee nila, syempre kailangan natin malaman kung ano lasa. Ay mail tayo sa kape. Coffee niya something 8 naglalaro. Average coffee. Basic, normal. Sa lahat sa natikman ko, pinaka-paborito kong natikman ko is yung teriyaki chicken ni Floyd at saka yung ano niya, yung patatas. Ito. Sarap talaga. Carbonara. Again. Dali. Baka yung tinikman ko kanina wala masyado sauce. Baka mag-iba yung natin. Ayan. Nakahalo na. Tapos pa rin. Galing mo na to. Nabos na ako sa kakatikim. Ano yung reason bakit may ganito? Pang ano to? Pantusok. Suma? Nire-reklamo si Chick. And try daw number 2. So ito, may tira pa tayo. Ayan ha. Lang natin. Ayan yung bill natin, 2.6. Yan. Okay lang siya. Actually, nakakabiglang mura lang. Paano lang po? Daming may birthday mga tol, kami lang yata yung hindi pinang birthday sa sa baba. Puro may birthday O nga, abang nito Oh, sige nga. Oo. Busog na naman Gusto na mga soy. Yan Yan, alin nila Liwalo naman. Yearly, liwaliwala. Balang event. Liwaliwala nung Valentine's. Maging naliwala rin. Valentine's na to. Fiesta. Fiesta. Tigtigan terakan king dalan. Ay, okay. Next magic. Next
month. Ibalik yan eh. Binalik din. Tingnan, banda-banda.